5, 4, 3, 2, 1. Wala, o, dinadagdagan niya. Ang hirap. Ano ni Ak? Kaluro. Punta muna tayo sa ano maninihaak? Please. Yay! Ay, bol, pag ipagkitat na mong nasiringan te. Pwede man, ito na singatar na. Eh, ibalik ka dito, ayun. Ikaw! Sigdang mabulig. Hello! Hello, guys. Andito lang, President. Shishi! Bye-bye! Mahirap paglakbay dahil madaming bata. Ang naglakbay dito. Naglakbayan dito, oh. Ang sisikip na. Guys. Guys. Uy! Mati kita ka natin, Jinit. Bawal kunukumad to. Tana! Hello! Sahanap tayo ng makakain. Ako sabihin magbibidyo. Andito naman ang president. Sisi natin. Nagdala ko tayo sa elit ng inas. Okay guys. Ngayon, happy tayo. Happy ending. Bye. Dito na ko pala. Fresh view. Hello guys. Dire pag sisimula pala na. Kanina. Hello guys. President. Oo, pati kaya. Tara. Ay, pag-ulit dito, balituan. Ay, pag-ulit na hana. Saan tayo pumunta? At talito kanila eh. Bye-bye. Tara, patahan natin si Elena. Doon kayo, dito kami. Tarahan dito. Punta tayo kay Elena. Ellen! Ando naman si Ellen. So, President, sing. I don't think. Tapos lang yun. Kaya hindi na ako mag-vlog. Pwede naman tayo lumakad doon. Tara na! Lakad naman to. Okay guys, ang init. Hindi nyo kami medyo makikita. Kita nyo naman medyo. Ang init. It's so hot today. Sana makita nyo. Pero, lakad dito eh. Guys, pagod na kayo. I'm very happy to be hello! Kumuyot. Tara, alis na tayo dito. Ikot, di ko na po. Welcome to my stream. Hindi ko na po dito. Welcome to my live stream. Dirahan na dito. Dito ganda ha. Ganda ba dun? Balik ko, sabay na kita kasi hi guys! Yan, ipakita. Ito vlog. Excuse me. Pahuwi na kita ang tanong ng video. Kita ang tanong. Pagyakan ka mo nga. Okay. Okay, guys. Bye. See you later.